Ang inyong araw, i-scan ang inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Ayan! Nagbabalik ang Mamshi ngayong umaga morning barkada. Alam nyo ba? 95 days to go na lang. Pasko na. Alam nyo, Yun. taga-countdown talaga ang Mamshi. Sheki, good morning sa ating lahat morning barkada. Kasama nyo na naman ang dynamic trio ngayong umaga. Mamshi, Sheki ulit. And syempre po, ang hindi umaalis kahit na... Oo, ang hindi po umaalis laging nasa labas ng baul at ayaw pumasok dahil Dora-Dora nga naman. At para marami akong ichichika sa inyo, Kaya naman ngayon pong umaga ulit ay puno ng good vibes ang ating umaga. Para naman simulan yan, papangalawan po ng nag-iisang minion in the house, Randy Guzman. Makakasama niyo naman po sa diskusyon at tawanan ngayong umaga ang inyong gentle giant na si Charles Limon. Gusto Kaya talaga. naman gising-gising, bangon-bangon na ngayong Wednesday. Naku, malapit na namang magtapos ang linggo. Kaya naman tutok-tutok lang ngayong umaga at 95 days before Christmas, 95 stars. Pwedeng. Nangingi, Oh, bigla. Oo, morning barkada, there's a lot of ways for you to catch this dynamic trio every morning kung gamit ang free TV antenna lamang. Pasok na pasok yan, basta lang masagap ang signal. Pwede po talaga yan. And kung smart digital TV naman, scan your channel numbers at mahahanap nyo kami either the GNN channel or the Highland TV channel and in respect ang channel number in your location. Oo, Yes. pero kung katulad kayo ni Rain Gayaw na maaga-aga pa lang ay naka-online na gamit ang kanyang Nakatutok. cellphone at data or wifi kung saan man siya nakakonect, pwede nyo rin po kaming mapanood via our Facebook page which is Regional News Group RNG Luzon. We have the same live stream po sa aming YouTube channel na RNG Luzon. And pwede nyo nang i-follow, like, subscribe, hit that notification button, yung mga pages na yan kasi all throughout the day po ay may mga i-share po kami dyan. We also have our TikTok, Instagram, and Twitter, RNG Luzon, and meron po kaming website sa mga mahilig po magbasa. Ang aming website ay rngluzonph.com. Marami po kaming mga ina-upload dyan ng mga articles na we truly believe na magka-catch ng inyong attention and talagang will give you information. Yes. So, and speaking of being informed, mga kabalitaktakan, nako, atin namang silipin ang ating latest weather update ngayong umaga. Sa ating latest weather update ngayong umaga, mga kabalitaktakan, medyo tuloy-tuloy pa rin itong pag-ihip po ng hanging habagat dito po sa ating bansa. Partikular na po dyan dito po sa parte ng Central Luzon, dyan po sa NCR at dito din ho sa Bicol Region. Dito naman sa Northern Luzon, medyo mahina lang yung ihip ng habagat. Pero asahan pa rin po ang mga localized thunderstorms pagdating po ng hapon o sa tanghali. Kaya naman magdala po tayo ng payong. And speaking of pag-uulan, nako, meron na naman tayong namataan na low pressure area po dito sa ating dito sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Ito po ay huling namataan itong low pressure area na ito 1,015 kilometers east of Central Luzon. So somewhere dito po sa mga kaulapan dito sa parte ng
malapit dyan sa baba ng Japan. Binabantayan po natin ngayon kung magde-develop ito bilang bagyo at kung magdadala po ito ng pag-uulan this coming weekend. Pero stay tuned lang mga kabalitaktakan para sa mga karagdagang updates nitong low pressure area na ito. Oo, yan ang lamig-lamig sa lahat po ng nagkakape kay Tita Lizelle po. Yan. Good morning, maraming salamat po sa maaga pong pagtutok sa Morning Balitaktakan. Yes, oo, maraming nanonood sa atin ng live na live through our Facebook stream. Thank you po. And Morning Barkada, sawang-sawa na ba kayong makatanggap ng mga messages saying that you've won something or maybe have received anything na parang medyo kakaiba eh. Yan. Ayaw mo doon? Nanalo ka? Pwede, di ba? The Senate kasi, Morning Barkada have now introduced, actually we already have bills supporting this one. However, they have extended the spoofing provision, Morning Barkada. This referred to the act of transmitting misleading or inaccurate information about the source of the phone call or text message with the intent to defraud, cause harm, or wrongfully obtain anything of value. Kasi di ba meron minsan nagsasabi na ako yung relative mo from a far away land and then loadan mo ako, ganto, ganyan. So, Morning Barkada, bawal pong gawin yan. That is under the spoofing provision. And to extend this provision, Morning Barkada, they are now proposing for us to have an eSIM. Ano nga ba itong eSIM na to? This is an electronic SIM, Morning Barkada, which will digitally embed the mobile device and can connect to any operator offering such service. In the reading, Morning Barkada, there is already 250 affirmative votes, 6 negative votes, and 1 abstention for this specific law. Ang purpose ng pagkakaroon ng eSIM, Morning Barkada, is for it to be personalized in your registration only. Tama. So kung bibili po tayo ng SIM card na to, Morning Barkada, you have to fill in a tripartite or triplicate rather na na registration form, and sa mga minors po you have to have consent of your guardian para makabili ng eSIM na ito. Kayo ba, Kerry? Kaya ba? Kaya natin? Pwede. Pero mahirap din yan kasi paano nga ako nagkaroon ng breach din doon sa mga mangangalaga. Kunyari, Sa mga parang, registered. this is my personal number. Paano kapag ginamit ko yung number na ito na nagpakilala ko, di ba? Parang, paano kung ito yung ilagay kong information? Kunyari, umutang ka, nag-loan ka, this is my number, and this is a person's property. So, pwede din yung gamitin. So, nakakatakot din yung mga, di ba, pwedeng mangyari. At saka reminder din pala, Morning Barkada, sa mga po nagzo-Zoom meeting. Do bakit? not publicly post your meeting ID and password online kasi kasama din po na naging issue yan kasi meron po akong inattendan na isang virtual guiding. Tapos yun, unfortunately, napasok po yung Zoom meeting ng tatlong. Nahack siya. So merong meron sa screen, may nagsusulat sa screen ng something provocative, tapos meron ding nagsasabi ng kung ano-ano. So be careful on this type. Kung maaari, we send those links privately na lang. Yes, pwede din naman. Kasi Actually, nangyari yan dito sa, di ba, parang may event or sa City Hall. Di ba, yung biglang napasok. Even Vico Soto. Di ba? yes. Remember the issue? Yung incident kay Na Vico may biglang Soto. may nag-I love you, something like that doon sa Zoom meeting. Sino ba naman Bigla, hindi bigla. mag-shout ng I love you sa Nako, kanya? pero mga ka-MB, patuloy naman na isinisigaw itong postponement po ng ating barangay and SK election, Yan. rather local tuloy. Local. Ating barangay and SK election po, no? And it is already approved po sa House of Representatives po para sa kanyang final meeting, final reading, I should say. Yes. Sa final reading po, no, na ginanap po kahapon is Tuesday, right? And yun, aprobado na nga sa final reading na mapopostpone na po talaga ang barangay and Sangguniang Kabataan elections, which should happen ng December 5. Ang kanila pong pinopropose kasi December 23 pa daw muna kasi nga ang fund daw sana nagagastos in this December gamitin daw muna sa COVID-19. So, 2023 yung pinopropose nila. Oo, yun ang kanilang pinopropose and pero ang dapat talaga is December 5 kasi nga masyado nang mahaba. Sa batas po natin dapat after 3 years napapalitan na nga ang ating yung mga mga officials. kapitan. However, because of the
pandemic, medyo naging 4 years na siya kasi ang last na election was 2018. Mga ka-MBN, kung ita-transfer nga ng December 23, 2023, magkakaproblema na nga kasi 5 years na siya and masyado na pong mahaba. So, ang nakakuha po ng affirmative votes ay 265, 6 naman ang negative votes, and 3 abstention po. And titignan natin kung maipapasa din po ito dito po sa magiging batas po muna ito. Kasi before they really can adjust the date, kailangan magkaroon ng batas na mag-a-amend doon po sa batas na meron tayo na dapat nga 3 taon kasi masasagasaan or matatapakan yung batas na meron na po tayo. Yes, right naman. So, ayun, hindi natin alam kung postpone o hindi. Maraming officials na ayaw na din nila, pagod na din sila dahil nga ang dami na nilang pagod ng pandemic, and may mga gusto din naman na tuloy-tuloy pa rin. However, let's give chance to others. Siguro kung kung matuloy man or hindi man matuloy ang elections, ang kailangan din talaga magtulungan na lang ang community. Yes, tulungan. Pero, yun. Pero hindi po na-postpone ang paghahalal dito po sa Benguet ng mga susunod na mga uupong mga League of Municipalities, dahil meron yan sa kada probinsya, sa kada municipality, and dito po nga po sa Benguet, si Tublay Mayor-elect, Tublay Mayor Armando Lauro ang na-elect po bilang President of Mayor League Benguet Chapter. So siya po ang tatayong representante ng buong Benguet ipagdating po sa mga mayors na to, So si Tublay Mayor Armando Lauro ay na-elect po bilang Mayor's League ng Benguet Chapter, habang ang Vice President naman ay si Bugyas Mayor Ruben Tindaan, si Bocod Mayor Tomas Juales naman ay nahalal po bilang Secretary, at si Mayor Romeo Salda bilang Treasurer, at si Mayor Manny Fermin ng Kapangan ang Press Relations Officer. So siya po yung nahalal at naupo ngayon uupong President ng League of Mayors. Kasi ang League of Mayors, para lang sa information, sila po yung kapag may concern ng isang municipality, within also yung kasama nilang municipality, pwede yang ma-resolve. Or kung may gusto silang ipasang batas, they can pressure itong Sangguniang Panlalawigan to pass laws, or even kay Congressman Eric Yap ng Benguet. So meron silang kapangyarihan. Yung core kasi niyan, Morning Barkada, nagsimula pa when they started with the DAPAyan, di ba? Yes. Historically and culturally based naman talaga. Bakit hindi? Kung kaya naman nating ma-resolve in barangay level, municipal level, bakit naman hindi, di ba? Morning Barkada, mamaya naman, excited akong makilala ang isang creative teacher natin who dresses like princess. Ay, parang gusto ko yun. Parang gusto kong maging princess-princessan ngayong umaga. Ikaw, Sleeping Beauty. Ako kung maging princess ako, Ano sa'yo? Sino ka? Princess Fiona. Wow! Yung Shrek? Ang ganda ng story Kasi niya. 'di ba, parang nabali yung pagtingin na pag-princess dapat. Doon maganda si Fiona pero hindi maganda. kasi siya yung typical na princess. Sakto, maganda, mataba. Joke lang. Ang payat mo, Charles, Ang payat niya. Ako yung Princess sa Brave. I forgot her name. Si Ayan. Merida. Mamaya naman po makakasama natin ang teenager na magaling talaga sa graphics, at nagpo-freelance na po ito, at tignan natin kung saan na ang kanyang narating. Mamaya po antabayanan natin yan. At mamaya live tutugtugan tayo ulit dito Naman? ng ating bisita, ang Queen Jealousy. Sino nga ba ang Queen Jealousy na to at ano ang kanilang kwento? Malalaman natin yan mamaya, kaya tutok lang dahil makikilala natin ang lahat ng aming ibinibida dito ngayon sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan! Pa, lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng PG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma,
mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ng inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Tag-ulan na naman. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ang 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ng inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Tatapusan mo na, mosquito man. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Tatapusan mo na, mosquito man. Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag 4S. Una,
Suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may bantana ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. In the Philippine setting, Morning Barkada, education has always been a struggle for us. However, our teachers make and find ways for them to create and innovate how they could teach. We have this morning our teacher princess. Gusto ko yun, warang matchy. Teacher princess, Miss Nerly Sanco. Good morning po, ma'am. Hello, Miss Shekinah. Good morning. Am I here? Am I clear? Certainly. Loud and clear? Certainly po, ma'am. Your audio is perfectly fine. Good morning, ma'am. Bati po muna tayo sa mga nanonood sa atin. Yes po. Good morning, RNG Regional News Group. Thank you for having me this morning. I'm Teacher Neri Deloria Songko from Bagong Buhay Ay, Lawang Pare Elementary School, School Divisions of San Jose del Monte, Bulacan. Wow naman. Miss Nerly, we wanted to ask, bakit at paano nga ba natin nasimulan tong pagda-dress up as Disney princess? Well, actually, I've been doing this for quite so long. I started wearing fairy attire since 2015 to formally welcome my learners every time we started the school year, no? And eventually, since medyo matagal ko na nagagamit yung fairy costume ko, inisip ko naman ng something new. So since nagkaroon tayo ng pandemic and 2 years no, na nasa bahay ang ating mga learners, so I decided to think of something special this time. So that's why I thought of wearing Queen Elsa's attire on the first day. And on the third day, I decided to wear Snow White. So parang I'm just bringing what's in the TV. So they have been watching TV for 2 years. So at least this time, makita nila na, wow, hindi man perfectly done. At least they saw Queen Elsa and Snow White in person. Certainly. It's a relative, Miss Nerly, kasi itong type of programs or mga napapanood na to, it really catches their attention. Ano naman yung mga naging reaction ng ating mga first-time learners? And personally, ano naman yung naramdaman nyo? Actually, the whole school was starstruck of seeing me na naglalakad sa campus. Basically talaga, ang idea ko lang naman is to catch my learners' attention po. Since they are kindergarten, 5 to 6 years old, I just want them to see na I have something to look forward the next day. Ano kaya yung suot ni teacher? So to my surprise po, nung lumabas ako sa school, yung mga parents, yung mga previous learners ko, they were calling me, Queen Elsa! Queen Elsa! So parang, wow, nakakatuwa naman, di ba? So, since I am also the guidance coordinator of our school, after my class po, nag-visit din ako sa iba't ibang grade level para po sa aming psychosocial activity. So, sobrang natuwa yung mga bata. Even the higher grades, no? Hindi ko in-expect that ma-amaze sila to see Snow White and Certainly. Also, Miss Nerly, nabanggit nyo na kanina that it really have sparked the creativity and smiles of the students. But more to that, Miss Nerly, what was the intention and paano naman yung naitulong natin to the students? As also you've mentioned, it is a psychosocial support for them. Ano pa yung mga naibigay nito sa ating mga learners? Sa kindergarten, since yun talaga yung hawak ko, they feel at home.
they feel happy and comfortable seeing their teacher is Queen Elsa and is Snow White. Parang na-lessen yung separation anxiety that we always experience every year. So ito yung isa sa mga pinaghahandaan namin mga teachers sa kindergarten. And I'm so happy na umiiyak, pero alam mo yun, compose yung pag-iyak kasi nga parang natutuwa siya that ang teacher niya ay si Queen Elsa. As to the higher grades, they're so happy seeing na meron ganitong character sa school on our first week. So I visited them, I ensured them that the school is so happy to welcome them for this school opening. Kaya nga po. And Miss Nerly, I believe that in a personal take, meron po tayong napag-uusapan under the DepEd provision that maybe our public teachers or our public teachers are humbly asking for a raise of salary. What is your personal take in this? I think we deserve that. Opo. We deserve an increase. We deserve na mapansin, no, on that level. Hindi kasi madaling magturo. Yes, this is not a job na pwede kang yumaman. Pero ito yung job that would help people to be rich, if I may say. This is a humble job, a profession. Dapat ito, you do this with the heart. But then again, may mga pangangailangan din naman yung mga teachers na katulad namin. So sana lang mapansin tayo at makompensate tayo accordingly to sa deserve naming compensation. Pero teacher as I am, nag-i-enjoy kasi ako magturo eh. Yes. So yes, primarily yun naman yung basic needs natin, no? Yung a higher income that would support your family. Pero more than the income, it's really the heart to really teach children. And kung hindi kasi talaga ito yung vocation mo, kung hindi ka talaga tinawag na magturo, you will look at the salary eh. Diba? More than the, diba parang kung yun lang talaga yung focus mo, di hahanap na lang kami ng ibang trabaho. But then again, sabi ko nga, we're doing this with love, passion, and this is what we like talaga. So sana lang mapansin kami, no, ng ating pong government, ng ating Department of Education to have an acceptable salary increase. That is the right term for that, no, Ms. Nerly. And I, for myself, nakita ko ang struggles ng ating mga teachers bilang ang educator as well. Ms. Nerly, lastly po, what is this value that you wanted to share your students that you want to live up to, na gusto mo na talagang after years from that, makikita mo na ito yung value na nakuha nila galing sa'yo? Well, as they are, I want them to look at things on a brighter side. See them especially ang bata pa nila para ma-stress sa buhay. So, at this stage of their lives, want them to enjoy. Kaya ko rin ito ginagawa simply because I want my learners to see the beauty of being inside the classroom, going to school every day, looking forward for what's next. Diba? So, that's really my idea. If they're not going to love schooling, what else can they do in the future? Opo. So basically, this is a foundation na kailangan ma-build sa mga bata natin para mas mahalin nila ang edukasyon. Sir, I agree with you, Ms. Nerly. Ms. Nerly, thank you so much for extending your passion with us this morning po. Thank you, Ms. Shekinah, for giving me the opportunity to share my thoughts in terms of my field as a preschool teacher and as a guidance coordinator of our school. Thank you very much po, Ma'am. Morning Barkada, there's so much passion and heart in Ma'am Nerly that she wanted to extend with us this morning. Kaya sana maging inspirasyon siya sa atin at to our educators as well. Teachers encourages minds to think, hands to create, and hearts to love. Magbabalik ang Morning Balitaktakan. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments.
isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Oras po natin, alas 7:43 na ng umaga, gising-gising, bangon-bangon na. At kung mahilig kayo pong maglakad-lakad sa Session Road, tuwing Sunday baka isa na sa mga nakita nyo ang drawing ng isa nating guest ngayong umaga na freelance illustrator at graphic artist. Ngayong umaga makakasama po natin si John Mark. Hello John Mark, good morning! Hello po, good morning po. Yan, good to see you, John Mark. Matanong lang namin kasi isa ka daw sa mga nagsusulat at or nagdo-drawing doon sa Session Road. Kailan mo sinimulan itong ganitong career? Tapos ilang taon ka noon? Ano yung pumasok sa isip mo? Gusto kong gumawa ng mga ganitong iba't ibang artwork. At can you tell us? Dati pa po naman kasi yung recruit lang din po ako ng grupo po namin na Guhit Talong po. Yun po, hanggang sa nagtuloy-tuloy na po every Sunday po. Okay. Oo. I heard na meron na isa ka na ding graphic artist na ume-extra kapag may pinapagawa. Paano mo 'to napasok? I think nag-aaral ka pa ata. Paano mo pinagsasabay tong mga 'to? Ay, nag-stop po muna ako sa school po. Nag-focus po muna ako sa pag-freelance po. Okay. So, freelance ka ngayon, And then, ano naman yung mga ginagawa mo kapag merong mga clients, paano yung gusto nila? Syempre, kasi iba yung pagkakaintindi natin sa mga client at yung personal na choice natin, di ba, as graphic artist din. Paano mo ito hina-handle? Ano naman po, sinusunod ko po muna yung gusto po nila, then saka po ako magbibigay ng idea ko po kung ano pong gusto po nila. Para may pagpipilian po sila po. Oo. Okay. And then, dito sa pag-graphic artist mo, ano na yung mga na-reach mo, na milestone sa buhay mo sa pagiging graphic or illustrator? Ang pinaka-ano ko po siguro yung pagiging graphic artist po ni Kastakli po. Ayun, ang gaganda ng mga Ayun, ang gaganda ng mga ang gaganda ng mga artworks mo, John. And also matanong ko na din, sino ba yung inspirasyon mo dito sa paggawa mo ng iba't ibang mga artworks? Kasi yung yung ilang kabataan for passion, yung iba naman for family. Ikaw naman, John Mark. Parang gano'n na lang din po. Ayun. Family na lang dito. Oo. Since ito palang pandemic, yung pandemic ba yung rason and also financial kung bakit ka tumigil muna sa pag-aaral? Matanong lang namin. Yes po. Yun din po yung dahilan po. Okay. Oo. So in an average day, mga ganito, or kumusta after this new normal, nakakatanggap ka pa rin ng mga gig sa pag-graphic artist mo ngayon? Yes naman po. Tuloy-tuloy pa rin naman po. Hindi naman po na po yan.
Hindi masyadong naapektuhan yung hanap buhay mo dito sa pandemic or meron pa rin mga challenges ngayon na nafe-face mo? Hindi naman. Oo. Hindi naman po. Parang ganun pa rin naman po. Mas dumadami nga po. Kasi, ayun nga po, nasa ano lang po ng bahay po. Okay. Oo. And also, yung mga kabataan na inspiring din na pumasok sa ganitong line of art, mga passion. Kasi nakikita natin, ang dami-daming mga kabataan natin na gustong pumasok sa ganitong art. Ano yung mensahe mo sa kanila at upang maging inspirasyon na din sa ibang mga kabataan na gustong pumasok, John Mark? Yun lang naman po. Gawin lang nila yung gusto nila. Yun lang po. Alright. Sige, Hindi John. lang po nila yung passion nila. Yun lang po. Sa ngayon ba naabutan na nandito ka pa rin sa Session Road nag-drawing every Sunday or may mga kasama kang team na gumuguhit dyan? Yes po, every Sunday po, nandiyan po kami sa Session Road. Nag-chalk art po kami, ng morning po. Okay, sige. John Mark, see you sa Session Road. Kung makita ka namin ulit at mabighani ulit kami sa mga artworks na iyong gawa. Thank you very much, John Mark. Yeah, thank you po. Ayan, alright. So yan po si John Mark, tumigil po siya sa kanyang pag-aaral dahil nga po sa usaping pinansyal at dito nga po, dito sa pandemic, pero nagawa niya ng paraan at ngayon ay kumikita na ito gamit ang pagiging freelance graphic artist. Ayan, sana naman yung ibang kabataan dyan ma-inspire at siguro maging means of income na din. Pwede naman yan, di ba? At mamaya naman, speaking of art, atin namang kilalanin kung sino ang bandang tutugtog mamaya dito sa Morning Balitaktakan. Abangan nyo yan sa aming pagbabalik. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Tatapusan mo na, mosquito man. Batang 90s, daranatin ang itrahan. Ang batang 90s filthy, di ka magsisisi, promise. Sa milky ng batang 90s. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV,
Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Sa milky ng batang 90s, naranatin ang itrahan. Ang batang 90s milky, di ka magsisisi, promise. Sa milky ng batang 90s. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Interview muna. Hold on to whatever you find, babe. Hold on to whatever will get you. Hold on to whatever you find, babe. I don't trust myself with loving you. I will break my wings to know you love. Then I'll break my own in the race. Just to get me to the place where I started. Why can't you let go again? Hold on to whatever you found, babe.
Hold on to wherever you get to. Hold on to wherever you find it. Tapusin na natin. I don't trust myself with loving you. Do you love? And who do you love? Ayan, napakasarap naman ng ating tugtugan ngayon mula kay Sir Gian and kay Sir John ng Queen Jealousy. They are our Baguio pride. Sir, naku, hindi ko masilip si Sir. Ayan, good morning, Sir. Good morning. Oo, Sir, ito ay kanta ni John Mayer, cover of what song again, Sir? I don't trust myself. Ay, ayun, ayun. And I don't trust myself loving it. Naku, napakasakit pala niyang kantang yan, Sir. Oo. Sir, Queen Jealousy, para mas makilala nila ang Queen Jealousy. Sir, can you tell us muna, ano ang Queen Jealousy? Paano nabuo ito? Queen Jealousy, actually nanggaling yung pangalan ng band na acoustic band. Galing kay Hendrix sa isang phrase ng song niya. So yun ginamit namin. Queen Jealousy. Oo, Sir. Kasi pag pinakinggan mo ng Queen Jealousy, akala nila pang babae. Parang ganun, no? Ang dating, Pero, Sir, anong genre? Kasi narinig ko kanina, yung genre nyo, iba siya doon sa mga usual na banda na rock-rockan. Ano yung, since acoustic kayo, ano talaga yung mga focus nyong mga songs or genre po? I think parang focused kami sa genre na, which is yung genre ni Jan na blues. Tapos ako medyo, hindi ko alam kung anong genre ko talaga. Parang, ano ba? R&B, pop. Parang pop R&B. Pinag-fuse na lang tayo. Pinag-mix namin. Naku, Sir, para marinig kita, wala bang mic ang ating Sir dito? Oo, ay meron palang mic si Sir, naka-mic pala. Oo, Sir, nasanay kasi ako na pag mga banda merong mic. Anyway, Sir, ikaw naman, Sir, matanong ko naman, sabi niyo yung genre niyo more on pop. Alam natin ngayon nauuso ang mga mainstream, mga maingay, mga rap na kahit nga mga acoustic, pero rap pa rin, no? Talagang ganun yung tawag nila. Kayo, Sir, bakit nyo pinupush or bakit nyo ini-embrace pa rin yung mga ganitong genre na sabihin na nating hindi na siya masyadong ini-embrace ng generation ngayon? Kasi dun yung influence namin. Tapos yung bar kasi na tinutugtugan namin, parang gusto din nila. Bagay yung music namin in relation sa beer nila na rare, ganun. Kaya yun, eksakto yung genre namin. Saan po ba kayo tumutugtog, Sir, nang mapuntahan naman? Wow! Sa Craft 1945 kami. Oh, Every Craft. Fridays, Sabado. Ito, Sir, is parang oldies siya, ano? Oo, Sir. Spanish cuisine. Nakita ko naman, dadalawa lang kayo, Sir. Akala ko ang dami natin. Bakit, Sir? Ang band kasi, ang alam namin, vision namin, pag banda, napakarami, may mga ibang instruments. Kayo, Sir, bakit dadalawa lang ang Queen Jealousy? Actually, before pandemic, nag-start kami kasi, wala rin kaming mga kasama talaga. Siya nag-start siya solo. Ayun, nagkasama kami. Eksakto nung pandemic, limitado na yung members ng banda. Kaya yun, pasok yung grupo namin na duo. Hanggang sa tinuloy-tuloy namin na dalawa. Oo, pero Sir, ikaw naman, Sir, speaking of pandemic, nabanggit na ni Sir, na nahirapan nga ang mga tao, madaming restrictions.
Gaano din kahirap yun sa inyo, sir, na syempre, ito ang inyong pinagkakitaan na eh. Mahirap talaga kasi parang, kumbaga, mag-iisip ka kung saan ka ulit mag-earn. Parang, for expenses, mga ganun. Hindi mo alam kung paano gagastos pag wala kang tugtog. Though meron ka namang, yung iba may mga home base, may mga freelance work sa bahay nila. So kami, no, meron naman, pero mas cool yung yung passion mo, yung pinagkakitaan mo, yung doon ka kikita eh. Yeah. Oo. Pero naisip nyo ba, ito tanong ko sa inyong dalawa, sir, sumagi ba sa utak nyo na, naku, tigilan ko na muna, bitawan ko na muna? And nung naisip nyo yun, what kept you coming back pa rin to music? Hindi, actually pumasok sa mind namin. Wow. Tigilan. Ano lang, parang break. Parang mag-focus muna sa own lives. Lalo ng pandemic, walang tugtog, walang gigs. Bahay-bahay lang. Yun yung mga responsibilidad sa bahay. Tapos freelance work, alagang anak, pamilya. Tapos pag may gig, kasi nung pandemic, mahirap yung tugtog eh. Kaya pag may online gig, mga ganun, sige, pasok kami ganun. Wow. Oo. Ikaw, sir, naisip mo ba na, naku, wag na muna ata. Iwan muna kita dito, pare. Mga ganun, sir. Hindi na. Yun nga, break lang talaga inisip namin. Tapos, habang wala kaming ginagawa nung time kasi na yun, parang, yun, naisip namin gumawa ng mga sariling kanta. Kasi meron mga nagagawa, pero hindi pa tapos. Wow! Naku, aabangan namin yan. meron. Oo. Sir, eto naman, alam natin na nung pandemic, madaming mga na-depress and madami din ang kumapit sa music. Sir, yung mga gitara, paano nakatulong yung, aside from, syempre, pinagkakitaan nyo, nakatulong din ba sa inyo sa personal nyong emotions? Ano yung mga ginawa nyo to cope up using music? Sa part ko kasi, yung pinaka-main na source of income ko nun, talagang regular employment. Eh, nung na-RIF ako nun, yun, parang naging inspiration ko din na tutukan ko ulit yung music na mas, na mas solido pa, ganun. Ikaw, sir. Mukhang hindi naman nade-depress si sir. Parang saya-saya naman ng buhay niya. Eh, yun naman, sir. Oo. Ano lang talaga, live life one at a time lang talaga. Kung anong mangyayari kinabukasan, basta focus ka lang, ganun. Lifesaver niyo talaga ang music, sir. And speaking of lifesaver, alam natin, hindi talaga, before hindi siya very sinusuportahan ang music natin. Parang, ano ba yan? Banda lang? Ano ba yan? Nagigitara lang? Diba? Yun yung usually mga ka-MB, alam ko na sabi niyo yan, pag kanyari may kakilala kayo ng trabaho niyan, tapos wala, nagbabanda lang, ganun. Tapos ang tingin natin, napakaliit. Pero now, sir, nakita natin na ang suporta, especially here in Baguio City, ano na yung nakikita nyo or what is ano yung napapansin nyo na sa Baguio City ngayon when it comes to the music industry and ano yung impact nung nakikita nyo na yun ngayon? Maraming na-motivate ngayon eh. Mas lalo nung pagka-pandemic, marami ng buskers, maraming new generations na mga tumutugtog na ganun. So, at least, okay lahat. Okay naman, music scene ng Baguio parang bumabalik ulit. Pero hindi parang dati pa rin na usual na may mga nightlife na tugtugan mo sa amin. Ayun. Sir, baka naman pwede nyo kaming ma-invite. Saan ba namin maririnig yung mga songs nyo? Baka pwede kong sound tripin? Saan ba kami pwedeng bumisita? By December, no, Jan? By December, lalabas namin original songs. Wow! Ay, nakakaiba. For EP songs. Oo, pero sir, saan muna habang inaantay namin ang December, saan namin kayo pwedeng silipin? May mga pages po ba kayo? Mga covers? We have a Queen Jealousy page. Search nyo lang sa search bar ng Facebook. Magpo-post kami ng original songs namin. And doon sa bar ulit, sir? Every Friday, Saturdays kami sa Craft 1945 sa Outlook Drive. Oo. And they can always invite you sa mga events. Oo naman. Yeah. Ayun, perfect. Check na lang sa page namin. Oo, sa mga naghahanap po ng mga chill na music, and doon sa mga gustong ma-relax and gustong matuto, ma-inspire, no? Sa kanila, Sir Gian and kay Sir John, i-visit nyo lang po ang Queen Jealousy page and bisitahin din natin sila kung saan po sila tumutugtog. Kasi nga, let us still support local because these songs or this music really, hindi lang siya nakaka-inspire ng buhay ng tao,
but it really helps kung paano sila mabubuhay araw-araw. And the more they give us, the more they also receive. And para sa ating last song po, ipinagmamalaki ko po ulit ang Baguio Pride, Queen Jealousy. Blood will flow, flesh is still our Johnny color of the evening sun. Tomorrow's rain, wash the stains away. Something in my mind will always stay. Perhaps the final act was meant to clinch a lifetime argument. Nothing comes from violence, and nothing might ever could. The world was beneath those angry stars, as we forget how fragile we are. And on the rain will fall like tears from a star, like tears from the stars. On and on the rain will say how fragile we are, how fragile we are. On and on the rain will fall like tears from a star, like tears from a star. And on the rain will say how fragile we are, how fragile we are, how fragile we are. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Tatapusan mo na, mosquito man. Sisi, promise. Sa milky ng
bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Positive energy ang greatest gift natin sa ating viewers. Maraming salamat po sa mga nanonood sa atin. Also, our international viewers po dyan sa Sweden. Thank you so much for sharing our live. Hi sa inyo dyan. And also to Lights Galleria staff and crew. Maraming salamat for watching. And sorry, a personal shout out to my students, Bea and Alan. Congratulations. And of course, sa lahat po ng nanonood from La Union, Pangasinan, Ilocos, dito po sa buong Cordillera, and syempre Baguio City, maraming salamat po. And all over the Philippines, marami pong nanonood sa atin via our Facebook and our YouTube Live. Maraming salamat din po sa Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, Dizon Vision Clinic, Annie's Grill, Pizza Stack, and of course, the Aldrich Corporation na napakarami pong produkto pantanggal po at pampawi ng lahat ng sakit sa ating mga katawan dahil wala nang sapaw! Pasalamatan din natin ang Batang 90s Milk Tea dyan po sa Upper Session Road, Baguio City. Kung hanap nyo pong iba't ibang milk tea flavors, punta na po kayo dyan. And huwag din natin kakalimutan Musar Music and Pugo Adventure Resort for outdoor adventures. Maraming salamat din po TG Home Builders, NGCP and Baguio Country Club. Isang Wednesday good vibes na naman ang bihinatid ng inyong dynamic trio. At kasama nyo pa rin ang nagbabalik. Pagod minsan, pero laging may pahinga ang raketera at madiscarding Mamshi Sheki. Ang nag-isa pong minion in the house, napakaliit pero napakakulit, Ren de Guzman. At nakasama nyo ngayong umaga sa diskusyon at tawanan, Charles Limon. At bukas, magkita-kita tayo ulit dito lamang sa Morning Balitaktakan!